Kumusta everyone? Welcome sa Cozy Taste. Good day, and it's raining again. Kumusta everyone? Isang malamig na umaga sa inyong lahat. Ayan, papunta po tayo sa palengke ngayon para mamili ng mga ricados para sa aking lulutuing tabungaw! Ang tabungaw nga pala ay salitang Ilocano na ibig sabihin sa Tagalog ay upo. Ayan, tara, samahan niyo ako. Grabe mga bilihin ngayon, no? Ang mahal ng mga presyo. Yung sibuyas, 40 pesos, 1/4. Ay, abong-bong. Buti lang yung kamatis, medyo nagmura ngayon. Wala mga baby kong mapanghi. Babe pa kayo? Nako, manananghalian na. Kailangan na natin magluto. Tara na! Pero bago yan, hugasan muna natin ang aking upo kasi kung sino-sinong mga kamay ang humawak niyan, di ba? Then after that, babalatan na natin. Pero ingat lang tayo sa pagbabalat kasi madulas ang dagta niyan. Hawakan nyo lang ng mahigpit para hindi ko mawala yan. Ang susunod naman ay hihiwain na natin ang ating upo ng mga maliliit lang. Siguro mga bite size lang, okay na yan. Pagkatapos kong maghiwa, papakitaan ko kayo ng isang magic trick. Okay, umpisa natin. 1, 2, 3. Boom! Oh, chipa. Ang corny ko. It's cooking time! Oo. Kala mo chef master, ha? Magpainit na tayo ng mantika. Yung sakto lang. Ganito na pala ang pagkakahiwa ko sa karne. Igigisa lang natin yan hanggang sa mag-golden brown. Tapos set aside lang natin. Using the same oil, magigisa naman tayo ng bawang. So, hiwain lang natin yan ng maliliit. Same with sibuyas, i-chop lang din natin yan. And then, isama rin natin sa ginigisa nating bawang. Pero hoy, gigisahin ha, hindi tutustahin. At syempre, wag natin kakalimutan ng kamatis kasi isa rin yan sa nagpapasarap. So, hihiwain din natin yan ng maliliit. Saka natin isama sa ginigisa natin bawang at sibuyas. Kapag okay na, pwede na natin ilagay ang hiniwa-hiwa nating upo. Saka natin lagyan ng tubig. MP light, patis, at monosodium gluta, betchin. Ayan, so halo-haloin na natin para mahalo na ang mga lasa. At ang panghuli, ilagay na natin ang parinito nating mga karne kanina. At saka halo-haloin ulit. Takpan at hayaan lang natin hanggang sa maluto. Ayan na, luto na! It's eating time! Yummy!